Into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossom, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple blossom, go on pizza. They just don't belong. Hello guys! Welcome back sa ating channel. This is Lenzky TV here today. Another vlog guys. So ngayon ay nag-umpisa na ako kanina umaga guys na alam nyo na, mga ginagawa nating normally sa ating bahay pag nandito tayo, diba, no? So, ngayon guys, ang oras natin is mag-12 na dito. Katatapos ko lang kumain. And talaga naman na, ngayon, no, nag-exercise, tapos luto, kain. Tapos ngayon guys, ay mayroon tayong gagawin. So, this is my productive day and Wednesday. Kasi Wednesday vlog natin na aking ginawa ngayong araw na to mga loves. So, marami akong gagawin today guys. Kasi maglilinis po ako and mag-skincare din tayo mga loves. Kasi, ayan na, tignan ninyo yung buhok natin mga loves. So, today ay mag-ano tayo, sasamahan ninyo ako kasi magpapaano tayo ng face. Ang dami kong nagawa kanina, guys. So, ngayon ay magpapalit ako ng beddings ko, guys. So, aakyatin ko yung kasi nandun yung pagpapalit ko. And, ayan, nakikita ninyo yung ladder ko dito kasi aakyat ako doon, mga loves. Kasi, lilinisin ko yung ceiling fan kasi nangingitim na yung ceiling fan natin. Parang wala nang naibibigay na hangin. So, kailangan ko nang malinis, mga loves. Para akong unggoy na nito, uy. So, nag-multitasking na naman ako, guys. Ayan, tapos na tayo nakapaglagay ng ating clay mask na gamit ko pa rin yung charcoal, mga love. So, ayan, habang tayo yung nagwi-wait ng 10 minutes, magtutupi na rin ako ng mga nilabhan natin.
ano na rin siya, ang tawag nito, dry na din siya. So, kailangan ng ng mabalnawan na rin. So, ayun guys, tapos na ang ating mukha and mag-aano ako ng ating buhok. So, habang kasi magwi-wait tayo na naman ng ilang minuto. So, yan, ko na muna yung buhok na. Nilagyan na ang guys. Ang treatment ay sashampuan ko muna siya kasi maraming yan. Dusty. Lalo na at naglinis tayo kanina ng madusting bagay. So, pag gumagamit ako ng ng treatment na to, hindi na din ako gumagamit ng tawag nito pagkatapos nito ng conditioner. Ililip ko lang siya ng 10 minuto madalas or 5 minutes. Okay na rin. So, tapos ang naging tayo dito sa face natin. So, gamit ko pa rin yung Fuji products. And yung pangsabon dito sa body natin is gamit ko pa rin yung rice soup. Hi guys, welcome back! Ayan, tapos na tayo nagpa-fresh and as in talaga na ginawaan pa ako kasi syempre, press ko na tayo and now it's time to burn. Mag-burn ako ng guys, ng dope stick or incense stick. Meron po tayo dito na ilang klase ng ng dope stick. Ayan siya po. And every morning and afternoon nag-burn po ako nito. So, ang gagamitin ko for today is yung pineapple dope stick. So, gusto ko yung amoy nito mga loves. So, papalitan ko na rin yung yung
Ito niya, oh. Yung stone niya. So, hey, welcome back mga love. Di pa pala tayo nakapaglinis ng mukha. So, ito yung gagamitin ko for today, yung extract na, papaya extract. And di ko na rin ipapakita kasi mag-shoutout tayo mga love sa mga members natin na nag-joining to our membership perks. Ayan, thank you so much guys. I-shoutout natin sila para ma-mention naman yung mga name nila, lalo na yung mga kasisihan natin dyan na laging nasuporta sa mga video natin na pinag-upload. Sila sis Loida, sis Milin Abilino, sis Marvel's 15 Vlog, Amilin Kitchen, Lars Peralta Family, and Randy Family, Danisa TV, Iya Jose, and Mel Kitchen and Vlog. And yung mga kumuha ng mga kanilang mga access exclusive video. Ayan, thank you so much. So, i-mention ko lang yung mga pangalan nila, mga loves, para naman natin dito. So, shoutout natin sila John Valderrama, John Michael Guzman, Carlo Ordonio, Davy Crockett, Muhammad Redwan, Salim, Jeff Bendeville, 31 di Londong, ano ba ang hirap pa sa akin to? Trip to Airdrop Hunter, Mikmat Guzman, Philip Phillips, Chef Chero, Rentoy, Ukolyu Boyd, Travis Bernie, Arcady Rose, Charlie Magne, Beauty, ano ba to? Ang hirap. And then, Grover. Ayan. So, ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please click the button subscribe, ring the bell para kung mayroon tayong mga bagong upload is ma-update ka. So, ayan guys, thank you so much for watching and see you next time to my next vlog. I love you all! Bye-bye!